What's up guys? For today's video, i-review natin yung binili ko na vacuum cleaner sa Lazada. Ito yung sa Onan. And ito lang din yung sa pag-turn off. So ngayon papakita ko sa inyo kung saan napupunta yung hinihigop niya ng mga alikabok. Okay. Alisin natin yung takip. Then, ito. Meron tong filter sa loob. Ito yung bilog na to. Yung bilog na to, ito yung humihigop. Kung nakikita nyo. Oh, ang dumi na ng loob. Okay, so ginamit ko na siya kanina para mapakita ko sa inyo. Oh, tanggalin lang siya. And then, ito yung filter. Tanggalin lang din siya. So, ganun lang guys. Ayun. Kung nakikita nyo, ayun yung mga dumi na nahigop niya na hindi kayang alisin ng simpleng pagwawalis gamit yung tambo natin. So, kung wala kang time na mag-vacuum ng sarili mo, pwede kang bumili na to. Okay, nakita nyo guys, yung mga sapot-sapot sa ilalim ng kama natin o sa ilalim ng sopa. Okay. Nakita nyo guys, yung mga alikabok na nahigop niya. So, yun guys, tatanggalin lang natin siya. So, napakadali. Madali lang siyang tanggalin. Itataktak nyo lang. So, yun guys, malinis na siya ulit. And then, pwede na ulit siyang gamitin. Pabalik lang ulit natin siya guys. Okay. Then, pwede na ulit siyang gamitin. Tsaka nga pala guys, ang paggamit na to, tumatagal siya ng 2 oras. So, matagal na din yon. So, ayan guys, ganito lang siya kanipes. So, kasyang-kasya siya sa ilalim ng sopa na hindi natin maabot. So, yung mga singit-singit ng mga tiles natin na hindi natin na kukuhanan ng alikabok is kaya niyang kuhanin. Na yan. So, guys, huwag kayong mag-alala. Madali lang naman siyang tanggalin. Kung halimbawa, hindi na siya umiikot at lalagyan ng madaming buhok. So, ganito guys. Hilahin mo lang siya. Okay. Ganun lang siya kadaling tanggalin, guys. Then, kung ibabalik, ganun lang din. Parehas lang sila. Ito lang yung medyo mahirap ng konti. So, ito, tatanggalin niyo yung mismong kawit nun para matanggal niyo yung gulong. Ayan, katulad niyan, guys. Okay, ayan, mag-focus. Ayan, guys. Nakita niyo may mga sinulid na. Kita nyo itong dikitan na to. Dito dinidikit yung kasamang tela na to. Wait lang guys. So, ito na siya guys. Kasi nagamit ko na siya kaya siya madumi na. So, ganito lang siya. Didikit nyo lang siya. And kung gusto nyo na basain, okay lang para yung mismong hahagudan nung na floor is parang nalampaso na din. Okay guys. And then ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kasama niyan.
Ito, yung cable. Cable lang siya para sa charger. Wala siyang kasamang socket. So, kayo na lang mismo yung magpo-provide. And then, itong takip nung sa gulong, tsaka yung sa screwdriver. Ayan. So, may kasama na siya. So, wala na guys yung box kasi tinapon ko lang last time. Description, yung mismong link nung pinagbilang ko na seller. Yun lang guys. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please like and subscribe para ma-notify ka sa mga bago kong videos na i-upload. Thank you for watching.